Magandang afternoon, mga kapamilya! Happy, happy Thursday sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon via facebook.com/ABS-CBN Network. Kasama niyo na nga po ang nag-iisang beshi ng bayan, J-H-A-I-H-O. Ako po, si Jaiho! Welcome po dito sa programang tunay nga naman talagang hindi makabog-kabog. Ito po ang Hotspot L-I-V-E, live na live! Mga kapamilya, today, umuulan po ng mga very, very talented, mga nagagwapuhan at mga dapat nating pakaabangan ang episode natin this afternoon. Dahil mamaya, isa-isa kikilalanin natin silang lahat. Kaya kung ready na kayo, nako, ihanda niyo na nga po ang inyong mga pa-comment, ang inyong mga pa-share at syempre, isama niyo rin nga po sa paghahanda ang inyong mga pa-star. Dahil mamaya, makakatsikahan nga natin ang mga newly signed Star Magic artist at may pa-challenge akong inihanda para sa kanilang lahat. Simulan na natin ang pakipagkwentuhan at tsikahan. Tawagin na natin, una na sa listahan, we have Luis Vera Perez! Hi, Luis! Happy, happy hapon! Ayan, naririnig mo ba ako ng mabuti, Luis? Ayan, okay, buti na lang. Ayan, kinakabahan kasi ako pag ganyan. Oo, yan. Yes, diba? Ayan, syempre, Luis Vera Perez, welcome dito sa Hotspot L-I-V-E, live na live. Ayan, una sa lahat, batiin mo muna lahat ng mga kapamilya viewers natin na nanunood sa atin ngayon. Ay po sa mga lahat ng kapamilya dyan, good afternoon po sa inyong lahat and sana po mag-enjoy kayo. Yan. Kinakabahan ka ba, Luis, sa Hotspot Live? Medyo po. Bakit ka kinakabahan? Bakit ka natitest? Dapat chill and relax lang kasi lahat naman tayo dito ay magkakapamilya, diba? Yes, perfect. Pero Luis, agad-agad, gusto kong malaman, can you share us at ang lahat ng mga nanonood sa atin kung paano nga ba talaga nagsimula ang showbiz journey mo? Siguro po nag-start siya na ano, noong 2019. Ayun, nag-start ako mag-workshop sa Star Magic ng public and nag-intro ako kay Miss Ruby Red. And siguro, na nag-workshop ako, hindi talaga marunong makipag-usap sa mga tao. Ano, sobrang introvert ako. So, yung Star Magic yung parang nag-develop sa akin kung ano ang yun. So, ayun, nag-enjoy ako sa pag-acting, nag-enjoy ako sa paggaganap ng iba't ibang roles. And, ayun, may magic sa acting, hindi ko ma-explain kung ano, pero yun nata talaga yung magic. Totoo, minahal mo na ng bonggang-bongga simula nung na-experience mo na siya sa workshop. Pero before, you're busy sa schools. Yes po. Oo, kamusta? Ikaw ba ay college student na? Anong... ano po, mag-grade 11 po. Yeah. Ay, bagets. As in, mag-grade 11 sa senior high. Oo. Yan. Pero ikaw, meron ka talagang may mga relative ka ba na nasa industriya na? O talagang trinay mo lang na subukan na mag... workshop sa Star Magic? May relatives po ako. Si Kuya Lander Vera Perez and si Tita Maricho. Tapos Tita Gina. Si Tita Betche din. And ayun. Ay, so meron na rin talagang background. So yung pag-workshop mo, initiative mo yan. As in ikaw mismo, personally, gusto mo siyang itry para yung pagiging introvert mo mawala at mas maging open ka makipag-usap sa maraming mga tao. Yes po. Gusto ko matry yung ano, yung ako talaga gagawa ng gusto kong gawin. Mm-hmm. Pero growing up, masasabi mo ba talaga na pangarap mo rin na maging isang artista? Yes po. Simula bata ako parang ano, nanonood ako ng movie, parang nahuli yung puso ko, ayun, sa pag-acting. Kasi yung kahit hindi totoo yung role, kaya niyang maparamdam sa'yo kung ano nararamdaman niya sa scene. Ayun, kaya niya mag-captivate ng puso. Ayun. Ay, antaray. So parang feeling mo nung nanonood ka, sana someday, ikaw din yung mapanood din doon sa screen. Yes po. Taray. Sinong dream mo na makatrabaho dito sa showbiz? Si Joshua Garcia po and si John Lloyd Cruz. Ayan, bongga. Joshua and John Lloyd. Di ba marami nagsasabi na parang si Joshua daw ay may pagka-John Lloyd Cruz din pagdating sa actingan. Oo. Sa mga naging workshop mo with Star Magic, sino-sino yung mga nakasama mo doon na nakikita na rin ngayon sa TV? Mga naging kabatch mo na launch na rin as artista? Ano po, nakasama po sila Ate Dre Brown and si Ate Jamina po. Ayun, Jamina Cruz. Nakasama po sila sa Provincial na. Antaray. In one word, how will you describe Luis Vera Perez and why? Wow, taray. Bitikon. Siguro po one word, passionate. Ayun. Kasi if you really love what you do, you'll find a way to keep it in your heart. Ayun. Very passionate. Ganyan. Oo. Eh ngayon, syempre, bilang mga newly signed Star Magic artist ka na or kayo ng mga makakasama pa natin this afternoon, anong na-feel mo na parang finally yung dream mo eh mas nagiging malapit ka na doon? Syempre po, na-shock kasi parang kailan lang gusto mag-artista tapos ngayon one step closer na ako sa dream ko. And sobrang blessing po kasi sobrang lahat ng tiwala na binibigay sa akin ng Star Magic. And kay Sir Dayron nagbigay sa new project ngayon. Ayun po, sobrang thankful po. Ayun. So kasama ka dun, di ba, sa Marry You, Marry Me? Marry You po. Marry Me, Marry You. Oo, nandun ka. Nakita ko paggabi kasi yung pinaka parang trailer noon. Congrats sa inyo kasi 1 million views agad-agad after ng pagkakapost. Ganyan. So anong role mo doon? Ako po si Jomer and mommy ko po si Miss Vina Morales and si Sir Jot Pangan. Ayun po. Yan, antaray. So, kamusta? Dahil nga, after nung workshop, nag-sign sa Star Magic, tapos kasama sa project na ito, na unang pagbibidahan ni Janine Gutierrez dito bilang kapamilya, at napakadaming mga bigating star sa set ninyo. Ano yung pinakamasasabi mo na nung nag-start yung taping ninyo na very unforgettable para sa'yo? Siguro po para sa akin yung camaraderie ng mismong buong set. Ayun po. Parang hindi mo mararamdaman masyado na parang naka-lock in ka sa bubble. Ayun. Parang may limitation po dahil sa pandemic, pero tinatry po ng lahat nila yung best para hindi namin maramdaman na stuck kami sa pandemic. Ayun. Si Miss Vina ang mami mo doon. Yes po. Siyempre, isa siya sa mga lagi nating napapanood. Magaling na performer, magaling na actress. May advice pa siyang ibinigay sa'yo o ikaw personally nag-ask ka ng advice kala Sir Jet, kala Miss Vina, and sa iba niyo pang mga nakaka-extend? Siguro po yung best advice po. Kasi po nung first na series ko, first na teleserye po to, so kinakabahan po ako talaga. Siguro po sabi sa akin Miss Vina, laasan ko yung boses ko, i-project ko. Ayun. Kasi po pag natansa na iipit yung boses ko. Totoo. Tsaka sa acting kasama yung boses na umaarte, diba? Pero dahil first time mo yan, marami ka pang mga learnings na pwedeng baunin. Oo. At habang tumatagal, habang nagda-lock-in ulit kayo, mas na-adapt mo na kung paano talaga ginagawa ang isang series. So congratulations and good luck to your journey. I will see you again later, Luis. Maraming salamat sa iyo. Thank you so much. Ayan, nakilala po natin si Luis at abangan natin siya sa upcoming teleserye ni Paulo Avelino at ni Janine Gutierrez. This time around, diretso naman tayo para kilalanin si Vitto Neri. Ayan. Hi, Vitto. Hello po. Hello. Hi. Alam mo, sa totoo lang, bago kita tsikahin, nakikita ko kayo lahat kayo na sabi ko, nahihiya ba sila o natatakot ba sila or natitense sila sa mga questions na pwede kong itanong sa kanila. Ikaw, anong napifeel mo? Natitense. Baka like Luis, kinakabahan din ako minsan tapos nagtatense yung throat ko. Di ako makasalita. Totoo ba? Ikaw, your dad is isang magaling na aktor, si Sir Victor Neri, diba? So, paano hindi ka nasanay ever na dahil ang dati mo ay isang artista, public figure, hindi ka nasanay na pag napapanood mo siya sa TV or pag nakikita mo siya ng mga ini-interview, ganyan? Never akong in-expose ng dad ko masyado sa industry growing up eh. Nung 17, yun yung first parang taste ko nung showbiz. Pero prior to that, wala po. Oh, kasi ganun ang mga peg nila eh, di ba? Parang dahil sila nasa industry, nasa limelight sila, mas gusto nila na maging private, maging very personal yung sa family nila para at least, kasi di ba ang sabi nga, magulo daw sa industriya, magulo daw sa showbiz and everything. Pero ikaw, paano mo naman naisip na, Dad, gusto ko na rin mag-enter into show business and I wanna try acting also? Siguro nung nag-public workshop po noong 2018, di alam nung dad ko yun eh. Ah, ikaw lang din. Sariling workshop ka lang din. Public 2018. Tapos after that, yun, kinausap ko na dad ko na seryoso nga ako. Tinanong, i-ask niyo naman, are you bored ba? Wala ka ba magawa sa bahay? Mga ganun. Tapos sabi ko, hindi, seryoso ako. Tapos after the workshop, I was given a role na kasama ko siya sa movie, yung A Short History of a Few Bad Things. Doon yun nakita na, seryoso to, hindi bored to. Kaya yun na yung start. Parang late 2018. So sumuport na siya nung nakita niya na parang, may potential at hindi lang basta dahil walang magawa. Kaya niya gustong itry. Pero ikaw, napipressure ka ba na ang daddy mo si Vitto Neri, tapos bumapasok ka na rin sa business ngayon at parang, syempre normal yan, laging ganun. Susundan ang yapak ng tatay, kailangan maging proud si daddy kasi artista din siya, hindi dapat siya mapahiya. Paano? How do you handle things like that? Actually, my dad told me naman when I started, parang, wag mo nang isipin yung name ko. Pero know din na, magaling ako so bawal kang magtamad. Okay lang yun. Masama naman talaga maging tamad. Pero yung like, parang living up, parang, sige, you have to do this, you have to do that. It has to be like this. Wala, it just tells me to be myself lang. Kung ano ma-achieve ko sa akin na yan, parang wag maging competitive. Parang, he told me, I have awards, pero your goal in acting shouldn't be to win awards. It should be to do your best. Parang if your best is enough to win an award, then okay. Pero dapat yung goal mo talaga, ang best mo, do your best lang. Totoo. Parang ang awards, bonus na lang talaga. Tama yung ganong advice na hindi mo iisipin na gagawin ko ang project na ito para makakuha ng awards, para makita yung makakuha ng atensyon ng maraming tao na magaling ako. Pero gagawin ko yung project na ito dahil gusto ko yung bagay at yung trabahong ginagawa ko. And then the rest will follow. Kasi diba, if you really love what you're doing, diba, hindi mo na mararamdaman na nagtatrabaho ka kasi parang nagiging natural na lang siya in a way na you're having fun while doing yung project na ibinigay at pinagkaloob sa'yo, diba? Kasi walang pressure eh, diba? Kapag ka na-pressure ka, parang mas hindi ka makapag-focus. Kasi ang dami mong iniisip, diba? Oo. Okay. Ikaw, what's your dream role? Siguro action drama. Yung dalawa, action drama. Para sa akin, and watching my dad doing the drama later in his career and then action nung umpisa parang it looks interesting, especially the type of characters na you have to play. So sana, hindi ko naman sinasabing, sana yung eksaktong ganun yung character ko, pero in that genre of action and drama, siguro yung mapunta sa'yo. Oo. Mm-hmm. Kumbaga talagang, parang kung yun ang mabibigay sa'yo, di perfect. Pero I'm sure wala ka namang uurungan kasi sa workshop pa lang, parang itinigay na sa inyo na dapat flexible kayo sa lahat ng mga bagay na gagawin ninyo, no? Bukod sa dad mo, sinong maituturing mo na role model pa sa showbiz? Siguro Robi Domingo kasi mentor ko yun. Ay talaga? Yeah. So magaling ka rin mag-host-host kasi si Robi magaling na host. Hindi, I ask him questions lang pag may kailangan na ito, pag sa interview, tinatanong ko siya, how do you answer? Mga ganito, mga ganyan. How do you approach it? So, siguro, Robi Domingo. Tinanong mo siya na meron kang Hotspot Live interview? Hindi. Usually, I just ask him like one question to answer all yung gusto kong parang worries ko. Paano kayo nagkaroon ng connection ni Robi? The workshop na? Hindi. Given the opportunity na pinamentor ako sa kanya ng Star Magic. Ay, antaray. May group kami nila, Ara, Jake, Poppert. So kami yung parang students. Ni Robi. Yeah. Gano'n. Taray naman ni Kuya mong Robi, no? As a mentor sa mga newly signed Star Magic artists. I love it. Oo. O ikaw, in one word, how will you describe Vitto Neri and why? Hardworking. Because miski, ano yan, mahirap yung gagawin. Hahanapan kong paraan. So, ano, parang, yun, hardworking. Laban lang, 'di ba? Laban lang. Wow. Alam mo kayo yung mga ini-interview ko ngayon, parang nararamdaman ko talaga para kailangan kong maging super pleasant. Kasi parang feeling ko natatakot kayo sa akin. Parang feeling ko natetense kayo sa mga itatanong ko. Kaya ang babait ka ng mga questions ko. Hindi naman ako masama magtanong. Mabuti ako magtanong dito. Kaya relax lang kayo, guys. I will handle you with care. Kagabi pa lang si Ate Charlene. Madaling araw, minessage ako ng RM nyo. Thank you, Vitto. I'll see you again later. Thank you po. Bye-bye. See you. Relax ka muna dyan. Nakaka-happy, no? Parang, alam mo ba, feeling ko habang ini-interview ko sila, mula kayo na kay Luis, tapos ngayon kay Vitto, tapos yung susunod, feeling ko ang tanda ko na talaga. Kasi yung mga newly signed, no, kinikilala ko, tapos kinakapanayam natin, ganyan. But it's good thing also for us, mga kapamilya, diba? Para at least, we get to know yung mga bago nating mga susuportahan at mga mapapanood natin. And susunod, kilalanin naman natin si Migo Manikan. Let's welcome Migo dito sa Hotspot. Hi, everyone. Hi, Migo. Hello. Hi po. So, ikaw, kinakabahan ka din ba? Maybe. Pero dapat nakita niyo po ako nung Black Pen event. I was really scared in that one. Correct. Oo. Bakit? Question. Siyempre, di ba you're part of the business? Nandito na kayo ngayon lahat as the newly signed Star Magic artist, ganyan. Pero di ba before that naman, lahat kayo nag-undergo sa workshops, tapos dream nyo talaga ito. So palagay nyo, bakit merong kaba? Ako, I have nothing against na kaba because for me, that's important kasi dapat hindi ka kampante, di ba? Pero ikaw, anong nafe-feel mo ngayon that this is happening, everything is happening, and ibinibigay sa inyong lahat? Well, for me, it's a really surreal thing eh. It's, alam mo yun, nung college pa lang, purong biro lang na, sasali ako sa PBB, ganito, ganyan. Tapos nangyari. So, it's so weird. I still can't grasp it eh. Like, I think lumabas sa memory ng Facebook ko, just 2 years ago, nag-graduate ako from college. Imagine what can happen in the span of 2 years. Kaya, it's a really unbelievable thing for me to be part of the Star Magic family, and I will, of course, do my best in it. Totoo. Alam mo talaga, dreams really do come true. If you really want to be an artista or kahit na anong profession ang gusto mong pasukin, diba? Patience is always a virtue. Hindi ibig sabihin na sa panahon na to, hindi mo na-achieve yung bagay na gusto mong ma-achieve. Stop ka na doon, diba? Marami kaya sa showbiz na hindi lang naman bagets pumasok eh. Diba? Especially right now because we have all the platforms sa social media, even on TikTok, diba? Everybody can now be seen and discovered by a lot of, yung mga tao dito sa industry natin, no? Pero ikaw, is it hard for you to enter showbiz because your mom is also one of the greatest actresses in the Philippines, Miss Susan Africa? I'll tell her that later. Para mag-think. Pero yun nga po, was it hard? I think it was kind of hard entering, pero mas mahirap po when you have to prove yourself na you have to maintain the quality of having two parents now who've been acting for like more than decades already. They have decades under their belt. So yeah, it's going to be, for me, it's harder to prove myself na compared to just getting in. Getting in, okay, that was one story. Proving yourself is now the next step. Totoo, kasi diba syempre dito pag sinabing you're the son of Miss Susan or kahit na sino mga artista, parang sa showbiz may royal blood kung tawagin. Diba? Kasi parang of course they can introduce you to the managers, they can give you yung parang connections agad-agad kasi nandito na sila sa business. Pero yung proving yourself na hindi ka lang nasa shadow ng pangalan ng mom mo, parang yun yung mas kailangan mong trabahuhin. Yes. Exactly. Oo. But before, have you tried na sumama-sama sa mga taping, sa mga shoot, ganyan? Binukas ba niya sa'yo yung pintuan ng industriya na, o ganito yung trabaho ko? Nung ano yun, nung bata pa ako, siguro 7 years old, starting mga 7. Kung kaya, sumasama ako sa mga taping nila. Pero ano yun, I never really paid attention to the acting. I was paying attention to the surroundings, like the animals, and the nature. Ang ganda-ganda ng lugar eh. So, ano yun, like for example, sa Cristala, it was in Tanay, so such nice mountains. So I'd spend the whole time there habang nagtitaping lahat. But eventually, I think it picked up nung 2015 when I decided na, kasi I was a really awkward person back in high school. So I wanted to break out of my shell. Kaka-graduate lang ng high school. So nag-teta workshop ako with my ate. Wow. Yeah. Yung ate ko yung gusto, saling pusa lang ako because I was so shy. And then, we did the workshop and then a final performance. And then they gave me like the lead role of the final performance. And my parents were there. They were watching me right then and there. And yung dad ko, my dad is someone na sobrang hirap i-impress. He's straight to the point, very direct. Lumapit siya sa akin, sabi niya, Migo, you have potential. We have to just clean up, smoothen out some edges, pero you have potential. Kaya from that moment, parang, okay, I think that's one sign. Tapos, medyo, I think it kind of faded again in college because I didn't really know what I wanted to be. And then, yeah, dad ko, he became sick. Then he told me on his deathbed na, that boy is going to follow, continue my legacy. That sealed the deal. So, natakot ako there. That's a lot of pressure. I won't forget that day. It was so rainy. But that was the only thing in my mind. And from there, things turned out this way now. I love it. Ang ganda ng story. Kumbaga, diba, parang bukod sa gusto mo na tong bagay na to, nagkaroon ka ng interest, diba? Nanggaling pa yung mga words mula sa tatay mo, diba? Na yung legacy, kailangan mong talagang sundan at ikaw na ang magpapatuloy ng apelido ninyo sa industriya, diba? Yeah. Ay, ang taray. Pero aware ka dati nung sumikat yung kanta yung Chame Namin waka-waka. Kasi may Susan Africa. Yeah. Naalala ko yung araw na yun eh. Kasi yung mom ko, because that song became, viral for a while. Nag-viral yun eh. Parang kinover yun na yung Sirex Cantatero. Yeah, yes, Sirex Cantatero. Si Paquito tsaka si Rex. Oo, mga friends ko sila before when I am entering showbiz pa lang. DJs na sila dati that time. Wow. Yeah. I won't forget that kasi yun. After it went viral, yung mom ko, she had to visit them. Ginulat niya. And then that same day, she fetched me from school. Kaya I was asking her, what did you do? Oh, you remember that song, yung Waka Waka? Tapos sabi ko, yeah. Oh, I visited the people who made it. Ah, okay, what did they say? Ayun, may reaction videos sila. Diba? Kaya naisip ko talaga yan. Tsaka hindi, markadong-markado si Miss Susan Africa talaga. Aminin naman natin yan sa mga sa Mara Clara pa lang, diba? Yeah. Talaga naman. Hindi mo siya pwedeng kalimutan doon talaga. Oh, ayan. Anong naging best advice ng mom mo sa'yo upon entering showbiz? Kasi yung dad ko yung maraming advice. Pero yung mom ko, I think the one that really stuck with me is always be ready. Kahit anong project pa yan, kakanta ka, sasayaw ka, aarte ka. You need to be able to do everything. So, yan nga. Because of that, minsan, like, we try to do it every day na nagpa-practice kumanta. Kukuha siya ng script, pra-practice dito sa kwarto na to, and then we'd keep doing it over and over to make sure na when I land, if ever I land a project, you're ready. I'm ready for it. Yeah. Correct. Uy, totoo yan. Alam mo, marami kasi sa showbiz, kunyari, marami ako naririnig. Actually, sa Instagram ko, sa Twitter ko, DJ Jai, nag-message talaga, gusto ko pong mag-artista, ipasok naman po ako mag-artista, ganyan. parang ako okay lang na kung carry-carry naman, why not, diba, ilaban natin. Pero lagi ko kasing iniisip, diba, parang being part of the industry, tama yung sinabi mo, hindi ka lang dapat magaling sa isang bagay. Kailangan marunong ka sa lahat. Kasi dapat dito, kung ano nga yung ibigay sa'yo, hindi mo pwedeng sabihin na, ay, sorry po, ang kaya ko lang pong gawin ay umiyak, umarte. Eh, paano kung ang kailangan pala, eh, sumayaw ka sa ASAP, mag-perform ka ng singing sa ASAP, yung mga ganyan. Hindi ko naman sinasabing kailangan maging Alan Morissette or Regine Velasquez tayo, diba? O kaya Gary Vin Martin Rivera, diba? Pero dapat lahat yun, eh, kaya nating i-showcase, kaya nating ipakita. Kasi I remember, dati hindi talaga ako yung kakanta-kanta. Hanggang ngayon naman, hindi naman ako kumakanta. Pero when Star Music decided na gawan ako ng novelty song, ito lang for sharing lang naman, share ko lang. Napilitan talaga, hindi man napilitan na ayaw mo. Kumbaga, kailangan mo siyang gawin. So, inaral mo talaga. So para siyang learning din talaga, everything na binibigay sa iyo, hindi pwedeng kailangan, kaya ko yan. Kailangan mo rin siyang pagtrabahuhan for you to gain. 'Di ba? Marunong pala siyang gumanito. Kaya pala niyang gawin 'yan. So pangkalahatan talaga. Kaya tinawag ng mga artista kasi lahat pwede mong gampanan. Sa roles, 'di ba? Performer, ganyan. Taray. Can you name at least 3 kapamilya celebs na gusto mong maging friends? Taray, friends. Well, for friends, I think si Joshua Garcia ulit. Si Joshua Garcia, si Paulo Avelino, and I couldn't think of a third one. Pero those two kasi sobrang chill nila. Sobrang chill ng vibe nila. So, I want to be friends with them. Totoo. Ayan, ang bongga. So si Joshua at saka si Joshua pala. Joshua and Paulo Avelino. Paulo Avelino, ayan, in fairness. Isa pa. Wala eh. Ayaw mo ba ako maging friends? Sige, kayo na lang po. Wala lang, para makompleto siya. Sige lang. Okay. So Migo, ikaw naman, in one word, how will you describe Migo Manikan and why? Unpredictable. I think that's the best word. Ever since college, unpredictable talaga ako. I remember the one last, kasi yung mom ko, she was sitting beside my dad one of those days of his last year here on earth. Tapos tinanong niya, do you have any last words for your, like you want to part with your kids? Tapos yung sa kanya, for me, sabi niya, for my youngest son, I know he's a late bloomer, but when he blooms, watch out world. So that kind of stuck with me. And kahit yung mga kaibigan ko, they always say, bakit sobrang unpredictable. It's like, we're going to expect you to do this, gagawa ka ng iba. You're gonna do this, you're gonna do that. Like, they keep calling me creative and something like that. It's just how my thought process works. Pero feeling ko, ang sarap kaya maging unpredictable. Kasi diba, parang hindi from the word itself, diba, unpredictable, hindi basta mahuhulaan ng mga tao kung ano yung mga pasabog na ibibigay mo. Every time na makikita ka na, there's something new, diba? Parang, yun ang importante, kailangan lagi tayo ng shock ng mga viewers natin para hindi nakakasawa, diba? Kaya ngayon, konti na ipapakita ko na yung charing. Charing. Thank you so much. Maraming salamat, Migo. Yeah. I'll see you again later. We have challenge para sa inyong lahat. Okay. Ayan. O, diba parang mas nare-relax na sila. Oo. At mas nagiging kachika na sila natin ng bonggang-bongga. So, ayan si Migo. Susunod. Kilalanin naman natin dito sa Hotspot Live. Si Recio. Please welcome Recio. Hi! Hello po DJ Jai. Hello everybody, mga kapamilya. Kumusta po kayo? Sana po okay araw niyo kasi okay din araw ko. Tama. Perfect. O diba? Ayan, nag-greet mo na yung mga kapamilya natin. Pero ikaw Recio, sa lahat ng mga na-interview ko mula kay Luis, at to Vitto, to Migo, ikaw yung nakita ko may paggitara, tapos parang naka-full setup and everything. So I assume na you're musically inclined. I think I like to think so po. How did you start naman your singing career? Ako po nung grade school po ako, I guess yung first professional or first competitive I guess environment na pinasukan ko po, yung choir singing, kasi dati choir singer ako. So bale yung high pitched voices tapos ensemble vocals and all that. yun po yung unang taste ko ng music, like competitively. So nung grade school ako, naging choir singer ako. Pero pagpasok ko ng high school, ayun, I started experimenting with music production. So gumagawa ako ng instrumentals at beats sa kwarto ko. Gamit laptop ko lang, gamit isang guitar. GarageBand, di ba? GarageBand, OG yun. GarageBand, OG starting platform ng lahat, lang maraming artists ngayon. So, yeah, GarageBand ako nag-start, tapos nag-upgrade din ako ng after that. So, beat making, tapos slowly, ano, through the years, nag-gather ako ng influence from all my idols and mga music influences ko. Tapos, sino to? Sino mga music influences? Locally, one artist na talagang I look up to talaga, si Rico Blanco. Very talented singer-songwriter. Ano, kakaiba talaga yung music niya for me compared to like the rest of the scene, especially I feel like he was also ahead of his time in a way. So ayun, yun idol ko din si Rico Blanco. Pero internationally, I guess si Frank Ocean, Joji, Foo Fighters, Nirvana, ano ba ba? Marami yan. Pero I guess yung beat making, music production, tapos eventually, binilakan ko yung singing after a few years. Kasi naging rapper ako for a bit. Tapos, binilakan ko yung singing. Tapos, ayun, medyo nag-evolve din yung sound ko. I found my own sound. Tapos, nagmamature din, diba? Nagmamature. I feel like, through my music, I can really see myself maturing. Kasi pinapakinggan ko yung mga dating demos ko nung 4 years ago. Talagang sobrang nakakaiba. I'm still bagets pa yung tunog before, diba? Mm-hmm. Tapos ngayon, syempre, diba kapag sa music scene, sasabayan mo kung ano yung uso and ibibigay mo dun yung touch of you para maging distinct yung sound niya, diba? Mm-hmm. Paano? How did you enter naman the business na ngayon, kasama ka sa mga newly signed Star Magic artists? May nakadiscover ba sa'yo online? May nakapanood ba sa'yo? O kagaya ng mga nauna nating kinausap, pinag-workshop din sa Star Match. Nung last year po, nung July, nag-release po ng kanta ng pamagat ng Distant Lately. Tapos marami nagka-connect sa song. So medyo nag-blow up ng onte locally and internationally. Tapos nag-reach out po yung Tarsier Records. Isa pong... yes, Tarsier under kay Sir Chris Lopez. Opo. So congratulations to Chris Lopez nga pala. He's part of the Grammy Recording Organization. Pero ano po, may nag-discover po sa akin yung A&R po ng Tarsier Records, si Devin Lopez, yung kapatid po ni Chris. Tapos nag-message po siya sa akin, tapos nag-usap po kami. And now I'm here. Enjoy lang. Happy. Ay, antaray. Diba? Yun ang tinatawag na kapag ka para dito ka talaga, may lalapit at may maghahanap talaga sa'yo. Diba? Parang everything will really fall into place. Diba? Yung sa tamang oras lang din talaga. And recently, you launched your single, Tired Eyes. Can you share us naman the message of this song? Yung Tired Eyes po, sinuot ko po yun tungkol sa ano to, I guess growing pains, yung transition between, how growing up and realizing na may responsibilities ka. So that's, I guess, the main message of it. And that despite having tired eyes, despite working really hard, even if you feel down, there's always going to be hope na you'll eventually reach, hope and goals that you'll eventually reach. So I guess yung tired eyes, yung tungkol sa growing pains nun, at saka yung hope. At ginawa ko yung tired eyes kasi yun nga, I was experiencing that. Yung transition ko from being a kid to being an adult. Tapos me like, I guess, having trouble grasping my responsibilities. Sinuot ko yun, tapos it granted me a lot of peace. At sana yung mga listeners ko rin, yung mga nakikinig sa mga kanta ko, sana yung peace na I got from the song. Sana sila rin kakaroon rin. Kahit konti lang, kahit. Even just while listening to the song, I hope. So, ang bongga. Kasi diba talagang parang na-happy ako dyan sa ibig sabihin ng kanta. In one word, how will you describe Recio and why? Katulad ng sinabi ni si Kuya Migo. Kinuya ka, Migo. sorry. Pero unpredictable rin. That's how I always describe myself. Kasi, ayun, I started music alone. Mag-isa lang ako sa kwarto. Gumagawa lang ng music. Walang nakakarinig at all. Tapos, nung nag-release ako ng unang mga kanta ko, nagulat lang mga tao. Mga kaibigan ko, mga pamilya ko, the whole community. You're like, wow, gumagawa ka pala ng music. Self-produced yan lahat. Sabi ko, yeah, it's me. And I've been kind of hiding it from the rest of the world. Pero like eventually, nagkaroon ako ng confidence. And yun nga, when I released music, it also granted me a lot of confidence because I realized the best thing you can do is be honest with yourself and be yourself. So, ayun, ito ako. Alam mo yun yung pinaka-ano, nakakapagbigay ng happiness sa ating lahat. Hindi talaga siya about fame. Hindi talaga siya about money. But, you know, yung being who you are, di ba? Showing the world who you are, that's important. Kasi kahit na you have everything, but you cannot express the feelings na nararamdaman mo, there is something na nagbablock for you to be very happy talaga, di ba? I truly believe in that. Correct. So, congratulations, Recio. Kasi we're excited na mapakinggan pa yung mga music mo and continue making more music, diba? Para makapag-inspire ka rin sa mga kagaya mo na dati natatakot sila kasi baka i-judge sila ng mga tao sa bagay na gusto nilang gawin. Pero hanggat wala kang ginagawang masama sa kapwa at wala kang tinatapakan, go lang, laban lang. Diba? Thank you, Recio. Thank you so much, DJ Jai. I appreciate it po. Yes. And now, let's welcome naman. Kilala ko na talaga to eh. Oo, kilalanin natin. Napaka-pogi niya ngayon. In all fairness naman talaga. Please welcome, Paolo Gumabao. Nakamute ka, Pao. Ayan. Okay, go. Game. Hey, Jai. Long time no talk. Totoo. You look good. Parang mas fit and ano ka ngayon. Parang sobrang workout pa yan. Yes, grabe, nag-ano talaga ako. Grabe yung ginawa ko para mabot ko to and it was really hard work talaga. Totoo. Congrats kasi na-achieve mo naman yung bagay na gusto mong ma-achieve and the last time na madalas tayo nagkakakwentuhan, live na live pa yun, ano, nung mga panahon ng mga batang pause. And yes, congratulations. 2019, before everything na nangyari ngayon, yung pandemic, ganyan. Pero ikaw, you're one of the newly signed artists of Star Magic. Yes. I'm so excited. Sobrang na-excite ka. Talagang maraming mga plans na mga gagawin sa inyo, diba? Siyempre, sa mga hindi nakakaalam, Pao, before entering ang mga Batang Post, paano ba talaga yung naging journey mo sa pagpasok sa showbiz? Well, I actually started as a talent sa isang movie. It's called yung Shake, Rattle, and Roll. By Rical. I was a model there sa isa sa mga eksena. And after that, I was blessed with a teleserye in ABS-CBN. The title is Oh My G. Back in, I think, 2016 or 2015. I forgot. Oh My G was with, ano, diba? Janela Salvatore. Janela, yes. Sila Marlo. So after that show, nawala ako sa network natin ngayon. Tapos napunta ako sa kabila. And I stayed there for about, I think, 3 years. And after that, ayun nga, na dumating sa akin yung Batang Post, then yun. And up till now, then the rest is history. Totoo. Sunod-sunod na. What's your initial reaction nung sinabihan ka na, Paolo, isa ka sa mga pipirma ng bagong contract sa Star Magic? Sobrang parang, alam mo yung feeling na, yes, ito na. Ito na yung pinaghirapan ko. Ito na yung pinaghirapan ko all throughout those years. And yun talaga kasi yung unang goal ko nung pumasok ako sa industry is, sabi ko gusto ko maging part ng Star Magic. Pero hindi nangyari before. Pero you know what they say, in God's perfect timing. Diba? Right. Everything will just fall into place. Gaya ng sabi mo kanina, everything will just fall into place if you just trust the process. Parang ganun lang. Totoo. Ganun naman talaga yun. Pero imaginein mo, no? Yung iba, ang daming gustong-gustong pasukin yung industry pero hindi nila alam kahit na tayo na may mga ginagawa na sa business, di ba? May mga dreams at goals pa rin tayo sa life. Like I remember, I started parang I am still with my management sa Artist Gallery And then, nung nakita ako ni Mr. M na mag-show dati sa mga regional shows, doon niya ako pinasign ng Star Magic talaga. So parang sabi ko, ganun kaya yun, paghihirapan mo talaga and then you will prove to them your worth. Hindi agad-agad na, hindi lahat same story na nakita ka sa mall. Tapos, ay, papirmahin to, pwede to mag-artista. Meron yung kagaya natin na nasa business na, nasa industry na, pero dinadaanan natin yung proseso talaga. Talaga siya. Kanya-kanya tayo ng mga ano eh, ng mga path eh. Like, kumbaga may mga tao na agad-agad nabibigyan ng break, which is good for them, pero like us, tayo step by step, and I actually think it's a good thing na we have to take it step by step because you also learn a lot from experience. You know, experience is such a good teacher. Kasi pag kunwari, nag-start ka and nabigyan ka agad ng show, let's say na parang, di ba, wala ka pa masyadong experience, pero swerte, pwedeng i-daan sa workshop. Yun. Totoo. And then, alam mo, gusto ko yung sinasabi mo, yun dun sa, kapag maswerte ka na nabigyan ka agad ng project, nang hindi ka pa yung nakapag-workshop and everything. Yes. Ako, I remember when the first time na sinabing kasama ako sa teleserye na Pangako Sa'yo, kahit alam kong nasa theater ako nung college, ako mismo yung nagsabi sa management na pwede niyo po ba akong i-workshop before akong sumalang sa taping kasi ayoko pong maging mukhang putyo-putyo dun. Ayoko pong mapahiya sa mga director, ayoko pong pahiya sa mga eksena ko. So, kaya ko lang yun na-share kasi dun sa nanggaling sa sinabi mo na it's important also na i-prove mo yung sarili mo na hindi ka lang basta may, di ba? Hindi ka lang basta na ngayon, nandito ka na, tapos anong kaya mong ipakita sa amin? So, kailangan nilang ma-impress din sa'yo at saka hindi madali yung trabahong ginagawa kasi hindi siya, sa totoo lang, hindi talaga siya laro na mukhang fame, glitz, and glamour sa TV. Kasi back of like, paanda. Yes. Oo, yeah. And actually, yung trait na ginawa mo, yung humingi ka ng workshop agad, that's a very good thing. That's a good attitude to have. Actually, for all of us, starting in the industry, I think we should all have that attitude na when we have a project coming, we should request for workshops. Kasi syempre, we want to do our job well. And gusto natin na may pakita sa mga nagbigay sa atin ng mga opportunities na deserving tayo sa opportunities na binigay nila. Truly. Oo. O ikaw. Marami-rami ka ng mga nagawang project. Sino mga dream mo naman na makatrabaho pa? Oh? Ay, ngayon recently sobrang naging paborito ko si Arjo Atayde. Ay, mahusay kasi naman talaga si Arjo. Arjo, grabe. Ano yun? Ibang klase yun. Napanood ko yung ano niya, yung bagman niya sa I Want. And first episode pa lang sabi ko, grabe. Ba't ngayon ko lang nalaman about this actor? Ang galing niya. Then napunod natin siya sa The General's Daughter as Eli, as the mentally challenged character. Sabi ko, grabe to. Halimaw tong Arjo Atayde na to. And then yun, si Arjo is also one of the actors na gusto kong makabatuhan ng linya in the future. Kasi feeling ko mararamdaman mo talaga bawat emotion from him eh. Totoo. Oo, nakaka-excite. Tsaka mabuting tao rin yan si Arjo. Oo, lagi rin natin yung nakakapanayam dito sa Hotspot Live. Pero ikaw, Pao, anong career path yung tatahakin mo? Ikaw ba yung leading man? Action? Ano? Ano yung sa palagay mo parang for you, yung, ito yung branding ko or ngayon nasa ano ka lang? Trust the process ko. Anong meron? Ako naman, I'm happy with kung ano man ibibigay sa akin ng ABS, ng Star Magic. Pero if I were to choose, I really want to go to the character actor path. You know, I want to play different types of very out-of-the-box roles na, alam mo yung challenging talaga to the point na mapupush ka to your limits as an actor. Yung every project na mabibigay sa'yo, hindi ka komportabling gawin kasi lagi kang alanganin. And that's very important for us newcomers kasi pag nalalagay ka sa alanganin sa mga projects na nabibigay sa'yo, ibig sabihin, natututo ka. Correct. Ka nagiging walang plato, kumbaga. Lagi kang, nahihirapan, pushing. And that's very important for me. Correct. Ang ganda niya nung sinabi mo, kasi minsan kapag parang gamay na gamay mo na yung bagay na ginagawa, wala nang something new na nakikita sa iyo yung mga nanonood. Parang ang sarap na, dito sa gantong project, ganito siya. Sa gantong project, ganito siya. So, he's very flexible. So, it attracts, di ba, yung andaming inquiries kasi, kaya niya yan. Hindi niya yan uurungan. Our, as actors to be flexible. Correct. Diba? Oo. Kailangan lahat ng mga klaseng role na may bato sa'yo, magawa natin ng magandang, mahusayan natin. Mm-hmm. Pao, medyo parang nakikita ko, medyo nalilinya ka rin sa mga sexy-sexy na mga project. Oo, sa mga daring-daring, no? Oo, sa mga super mature, daring-daring na projects. Is it because of your role before sa Batang Post na parang nag-open ng doors na, wala siyang inaatras ang role, so kaya niya to, gagawin niya to? Siguro it's also part of that. Dahil sa Batang Post, napakita ko rin sa mga tao na napalaban din ako sa mga ibibigay sa akin na roles. And yun naman yung importante for me is, alam mo yung naiisip ka ng tao dahil naalala ka nila sa isang project na yun nga, tapangan sila sa'yo. And yun nga yung, yung gusto ko rin na tahakin talaga. Na path dito sa show business. O lahat tinanong ko kung paano mo i-describe si Paolo Gumabao in one word. Ano ito? Ako. Siguro that would be stubborn. Pero stubborn in a way na hindi ako tumitigil hanggat di ko nakukuha yung gusto ko. Kasi I started in this industry, syempre we start, nagsistart minsan na hindi pa tayo bumibida. Pero dati pala nung start na ako, sabi ko, kailangan kong bumida in the future. Gusto kong magkaroon ng sariling pelikula na ako yung bida and makakatrabaho ko, napakagaling na director. And then I just, all throughout those years, I was just thinking about that, kaya yan. Pag hindi tayo mabigyan ng chance dito, okay lang yan, next time, kaya yan. And ngayon, luckily nangyari na siya. Yung movie na Lockdown, directed by Joel Amangan, it will be streaming on July 23. So, I'm very happy din sa film na yun kasi sobrang dream come true siya para sa akin. Congrats! Ang dami mga magagandang nangyayari sa'yo sa career mo. More projects to come para sa inyong lahat. And of course, wag mo na akong iwanan pa. Tawagin natin ulit si Luis Vera Perez, si Recio, si Vitto Neri, at pati na rin si Migo Manikan. Welcome back natin sila dito. Dahil as promised sa mga kapamilya viewers natin kanina, meron tayong pa-challenge kasama ang mga naggagwapuhang boys na very, very talented, mapasinging, acting, lahat because sila nga ang mga newly signed artists para sa Star Magic. Boys, Luis, Migo, Vitto, Recio, and Paolo, tatawagin natin itong first and last challenge. Sa challenge na ito, may itatanong lamang ako about your first and your last at kailangan nyo lang itong sagutin isa-isa. Ready ba kayo? Go ba kayo? Go! Game. Parang wala naman kayong choice, diba? Parang wala naman kayong choice, kaya laban ready. Okay. Sasabihin ko na lang yung mga pangalan kung sinong unang sasagot, pangalawa, ganyan. So let's start the first and last challenge. Unahin natin, ano ang unang ginagawa pagkagising? Migo. Exercise. Ay, kabog. Sana lahat nag-exercise. Hindi ko kaya yan. Luis. Tignan po yung oras, tapos pag di pa sakto yung oras ng tulog, tulog ulit. Tama. Snooze. Oo. Isusnooze mo lang na isusnooze pagka pwede pa naman. Recio. Toothbrush. Ay, ang bongga. Sana lahat din. Charing. Sana lahat din. Charing. Vitto. Drink water. Ay, maganda yung water kasi parang nakakapayat daw yan para whole day. Parang busog ka na. Diba? Oo, I love it. Pero dapat maligam-gam water ata. Hindi ata cold. Or room temp. Room temperature. Meron ako niyan yun. Kaya ang payat ko na eh. Charing. Paolo! Siguro mag-Jollibee. Ay, mag-Jollibee. Kala ko kung ano naman yung gagawin mo. No? Iba ka din naman, Paolo. Okay. Anong una yung hinahawakan pagkagis? Paolo. Ulo. Nagkakamot. Kakamot kasi syempre natutulog ka tapos parang nagulo yung ulo, parang mapapakamot ka, parang kati naman dito. Recio. Ako po, phone. I need to check phone. I need to check kung sino, ano mga nag-notif, ganyan. Nag-reply ba si crush, si Joe? Pero 5 minutes lang. Kung if you stay on your phone for too long, you're gonna stay in bed. So, ayun. Correct. Ay, magandang tips niyan, no? Bitawan na kagad siya. Hayaan mo siyang naka-charge. At pumutok na lang. Charing. Luis! Saan po mag-open ng PC? Kasi late pag nasa school. Kasi meron kang online class. Ang bongga. Vitto. Cellphone din. Cellphone din. Oo. Migo. Unan. Una ng unang hinahawakan. No? Parang yayapos-yapusin mo pa. Unat-unat. Pag-ayusin lang. Totoo. Kailan ang first heartbreak? Luis. Nung nag-passed away po yung grandma. Sa family, hindi sa jowa-jowa. Oo. Migo. 2016 and 2017. Within that time frame. Ano to? Sa relationship? Marami. Marami. So parang sabay-sabay nagkaroon ng heartbreak. Yeah. Paolo? Mga ako nun, 14 years old, sa probinsya, sa Bicol. First love? Oo, first love. Asa na siya ngayon? Andun pa rin sa Bicol. Wala na kayong communication? Wala na. Pero kasi siya, kaklase ko dati. Tapos yung nangyari kasi, parang nakita ko siya na may isamang guy. Eh, syempre at 14 years old, very ka pa niyan, very sad boy ka pa. Diba? Yung mahilig kang mo, parang, ay, grabe naman to. Correct. Parang ang sakit, ganun. Oo. Grabe naman yun, no? Dapat hindi ganun, ni. Kapag ka may partner na, stick to your partner, hindi yung may iba ka pang i-date. Tama. Vitto! 17. Ano to? First girlfriend? 17. So, niloko ka? Hindi, basta parang didn't work out na lang, so... Hindi nag-work out. Ako, oo, sayang naman. Recio? Nung 16, no? 16, yeah. First love din po. Hindi mo nagawa ng kanta yon, yung first heartbreak? For sure, may kanta. for sure, may kanta nun. Nagawan mo ng kanta. Dami. Fairness, oo, no. Susunod, last kapamilya celebrity na chinek mo sa profile sa Instagram. Pwede ba mag-check muna? Walang dayaan. Ipapakita niyo sa akin. Ito to. I-check talaga namin. I-check ko ngayon. Para. Oo. Sure tingnan niyo kung sino na chinek niyo sa Instagram. Makikita naman yun eh. Sino okay, sa'yo, meron na yung akin. Jessie Mendiola. Jessie Mendiola. Sa akin kaya, wait lang. Di ba, pag-clinic mo yung search yun kaagad? Sa akin friend ko, si Khaled Karen. Recio sa'yo? Ako po si Chris Lopez, si Moves po. Okay. Luis, ikaw, sino yung chinek mo sa Insta? Wait lang po. Nag-open mo pa lang. Paulo Avelino. Paulo Avelino dahil sa project nyo. Vitto? Wala eh. Metro Magazine lang yung nakikita dito eh. Okay. Ang taray. Nagtingin. Migo, ikaw. Sino? Si Co-Alerts ko. Sino? Yung Kapamilya World Online. Okay. Yung Kapamilya World Online na account. In fair. Next. Ano ang last na chinek sa YouTube na video? Patingin. Going, checking. Walang dayaan na. Maging honest naman tayo. Huwag naman tayo maglokohan dito. Sa YouTube, ano yung sa akin? Sa akin yung BNT, si Limuel, because his vlogging, tinutulungan ko siya para maging host din. Sa'yo, Pao? Yung eksena ni General Luna na may kasamang script. So parang nagro-roll lang yung script habang nangyayaring eksena. Nag-aaral. Diba? See? Vitto? Laptop review. Laptop review? Antara, nagtingin. Bibili ng laptop. Iba din. Si Luis? Kalawakan po, guitar tutorial. Parang kanta. Oo. Yung sa Kalawakan, diba yun yung sa The Voice? Yung kumanta sa The Voice. Kay Juan Carlos. JK. Kay JK. Migo, ikaw? Yung singer, si Joji, Slow Dancing in the Dark. Antara. slow dance. Si Recio. Bass guitar tutorials po. Ay, ang taray. Mga nag-aaral, bibili ng laptop, mga ganun yung mga eksena, pasabog. Next, sa Twitter. Wala akong Twitter. Wala akong Twitter. Walang Twitter. Paolo. Wala din akong Twitter eh. Okay. Ang taray no, mga ano, papayapa ang buhay. Safari na lang, safari. Ay, sa safari. Sige, sige. Tingnan natin kung anong last at chinek sa safari. Papakita kasi, walang dayaan na. Sa history. Charing. O sa akin, speed test. Yung last ko, nag-speed test ako. Oh, dali. Ano, ano? NBA, yung NBA scores po. NBA sa'yo. NBA. Rapid test kit. Paano mo po sa akin? Okay. Ang taray mga states nila, mga mababait na bagay. Paolo, ikaw. Ano? Ayan movie. Chos, anong klaseng movie? Yeah. Hindi, may tinignan kasi akong cast ng isang movie, yung Shutter Island, yung kay Leonardo DiCaprio. Yan, abuti na lang, hindi live to, kundi talaga titingnan ko yung mga phone eh. Di ba na-experience mo na mag-hotspot live dati, Pao? Ikaw, Migo. Did Bonifacio ever meet Rizal in person? Ay, ang tari naman ang mga sinesearch mo. Talaga unpredictable na nag-search ka ng ganun sa panahon na ito. Hindi iba, pero bongga yun. At least, brainy. Magandang mga kaalaman. Luis. Kung anong naka-sale na games sa Steam eh. Anong taray? As a gamer. Mga nag-ML ata itong mga kachika ko ngayon. Nag-ML ba kayo, mga beshi? Wala. Valorant. Okay. COD. Resyo sa'yo. Yo, NBA nga po. Ay, sorry. Sir, nakita ka na pala. Sorry naman, Resyo. Ba't parang galit ka naman? Hindi naman po. Charot lang. Oo. Eto, next. Last na ginagawa bago matulog sa gabi. Bakit tumahimik? Vito. Pray. Ay, ang bongga. I love it. Pray. Luis. Ano po? Manood ng movie. Magpuyat. Manood ng movie. Resyo. Meditation po. Ay, ang ganda niya. With the music yan and the, diffuser. Sage, lavender of sage. Ay, meron ako niyan. May sage din ako tsaka Palo Santo, di ba, to release the negativities around. Ganyan. Yes. Migo. Meditate. May sage ka din? Wala naman. Pero I just reflect on my life before sleeping. Bongga. Bongga na meditate. Habang nakahiga, bago matulog. Habang nakahiga. Yeah. Paolo, alam ko na yun. Netflix lang talaga. Netflix lang. No chill. Netflix lang. Okay, perfect. Okay, palakpakan natin. Ayan, game na game sila sa pagsagot. Guys, how's your hotspot live experience? Let's start with Luis. Kamusta ang first time mo dito sa Chikahan? Ayun po, masaya tapos nakakaba. Ayun. Next time, huwag ka ng kabahan. Oo. Beshi ng bayan ako, so akong bahala sa inyo. I will never let you guys down. Yes. Alam ni Paolo yan. Vito. Yun, same with Luis na masaya, pero wala nang kaba. Yan. Ayan, na-relax na sila. Si Migo. Fun and unexpected. Taray. Unexpected kasi tinignan yung mga cellphone nyo, no? Buti wala kayong mga sinerch na mga something. Kung hindi, Resyo. Grateful at saka nagpapasalamat po na sobrang bait niyo po. Yun po. Wala to. Sobrang bait lang ba? Sobrang ganda din sa charing. Paolo. Yun, alam mo naman yun. As usual, laging masaya and sobrang grateful lang na hindi to live ngayon. Hindi talaga tayo magkasama. Dahil lahat talaga lang nasa phone. Titignan talaga niyan, guys. Maniwala kayo sa akin. Hindi naman, respetuhin ko naman kayo kung ayaw nyo nang ipakita. Joke lang. Challenge talaga na hindi yan yung nakita ko. Patingin ako. Oo. Pero like what I said kanina, I will never let you guys down. I will handle you guys with care. Don't you worry. Andito ang DJ Jaiho at ang Ate Jaiho nyo bilang mga bagets kayo para supportan kayo sa show business, sa mga path na gusto nyo tahakin. And again, congratulations for being part and welcome to Star Magic Family. Shout out to my handler, Tita Chris Navarro. Hello to my RM, Ate Dayan. Hello sa iyo dyan. At syempre, Direk Lauren, magandang araw po sa inyo. At sa lahat ng mga kapamilya natin, to all the handlers and RMs, thank you for always taking good care of us. Ayan, maraming salamat kay Recio, kay Luis, kay Vitto, kay Migo, kay Paulo. Mga kapamilya, magkita-kita tayo sa susunod na episode on Tuesday. Same time, 3:20 p.m. po yan sa facebook.com/ABS-CBN Network. Abangan po natin sila at i-follow sa kanilang mga social media accounts. Recio, what's your social media accounts? My Instagram and Twitter, Recio_Joaquin. Luis. IG po and Kumu, Luis. I'm Luis Vera Perez. Tapos sa Kumu po, Luis Vera Perez. Vitto? Sa Instagram and Kumu, at Vitto Neri lang. Thank you, Migo. For IG, Migo Manikan. Then for Kumu, MCube97. Ang hirap naman ng pangalan mo sa Kumu. Hindi kita maakitan agad. Hanapin ko. Papalitan mo na. Lagay mo ng Migo Manikan para madali. Paolo? Ayun, for Instagram and Facebook, dahil yun lang meron ako, it's at Paolo Gumabao lang. Ayun. Thank you guys. Thank you guys. Thank you, Pao, Vitto, Luis, Migo, Recio. Kapamilya ko po, nag-iisang beshi ng bayan, JHAIHO. Ako po si Jaiho. At syempre, ito po ang programang tunay nga naman talagang hindi makabog-kabog. Ito po ang Hotspot L-I-V-E, live na live. Bye!